Hello guys! Welcome po sa aming channel. Today we will show you how to make cheesy Dynamite Lumpiang Shanghai, and this time we will cook this in air fryer. Tignan natin kung kasing sarap at kasing crispy siya ng nakasanayan nating deep fried lumpia. Ito ang mga ingredients na kailangan natin. Garlic, onion, carrots, fingered chili peppers, cheese, any kind of your choice, beef or pork. Syempre, ang lumpia wrapper. Here's the complete list of ingredients. Huwag kalimutang gumamit ng gloves dahil ang katas ng sili ay tumatagal ng 4 to 6 hours or higit pa sa ating balat. Since nahiwa ko na ang garlic, onions, and carrots, papakita ko sa inyo ang aking paraan ng paggayat ng sili. Serrano peppers ang tawag sa sili na ito dito sa US. Hindi kami gaano mahilig sa maanghang kaya hihiwain pa natin ang sili sa 4. Mas madaling tanggalin ang buto gamit ng kutsara. Ayan, ready na ang sili. Ngayon naman, hiwain natin ang keso. Optional ang paglagay ng cheese pero para sa amin, mas masarap ang lumpia kapag meron ito. Lalo na kung pepper jack type of cheese. Pero malinamnam din naman ang cheddar. Nasa sa inyo na rin kung anong klaseng cheese ang gusto nyong gamitin. Ngayong naka-ready na ang ating mga ingredients, painitin na ang kawali. Maglagay ng oil. Kapag mainit na ang mantika, ilagay na ang garlic at onion. At pag napansin yung golden brown na ito, ilagay na ang beef or pork. Beef patty lang ang available sa ref namin, kaya pagpasensyahan nyo na. Gisahing maigi ang laman hanggang sa mag-medium brown. Ilagay ang carrots at simmer lang ng 2 to 3 minutes. Season with salt and ground black pepper para mas masarap. Voila! Palamigin muna natin ang karne habang ire-ready natin ng Shanghai rolls. Paano nga ba mag-wrap ng Shanghai rolls? Paghiwalayin muna ang wrappers individually. Once done, make sure na naka-diamond ang placement ng wrapper mo na naka-wrap sa'yo. Maglagay ng 2 teaspoons of meat at ilagay sa wrapper. Maglagay din ng pepper at cheese according to your liking. I-fold ang wrapper galing sa baba pataas. Make sure na masikip para walang tapon. Then i-fold naman ang sides left and right. Higpitan din ito. Then roll over. Pwedeng lagyan ng fresh egg or harina na may tubig para maging glue. Voila! You're now a pro. Ulitin lang ang steps hanggang sa maubos na mga ingredients mo. Ayan, ready na tayo mag-air fry. Iset lamang ang air fryer sa 390 Fahrenheit for 10 minutes. Or if mas gusto nyo na mas toasted, pwedeng mas mahaba pa. The oil is optional. Ilagyan ko lang para mas hindi dumikit ang lumpia sa air fryer. Don't overcrowd the air fryer para maluto sila evenly. Yes, luto na ang ating cheesy Dynamite Lumpiang Shanghai.
Okay guys, itatry na natin kung gaano kasarap yung air-fried Lumpiang Shanghai with a twist of serrano pepper and cheese. Let's try if this tastes the same as frying it with oil. Again, it's as crisp. Wait. It's as crispy as like frying it in oil. Mas healthy, less calories, kasi walang oil. Although I sprayed a little oil earlier, that's just for it to be more crispier. But ang ginagawa ng air fryer is i-drain niya yung oil downwards. Unlike pag deep fried, sinusoak up ng lumpia lahat ng oil. But this time, lahat ng oil nandun sa ilalim ng air fryer. See? Kung ganong ka-efficient, ganong ka-effective, it saves time too. Thank you guys for watching. I'm gonna enjoy my Lumpiang Shanghai with a twist of serrano peppers and cheese. Bye! Thank you for watching.